Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل المسلمين والكريستيان والأمة في مدينة دباو وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في بلدنا هذا آمين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards
of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the lights of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother. Amen. Manama, mawantog ka. Warag po ko ilingkoy ko. O Diyos, kahibulungan ka. Busa ikaw lang ang simbahon ko. Busa ikaw lang ang alagaran ko. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Muli nagbabalik si Tutor Feliza. Ako ang inyong magiging guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-4 na baitang. So tayo ngayon ay nasa ika-8 linggo na ng pag-aaral natin ngayon. At tayo po ngayon ay live na napapanood sa DepEd Philippines FB page, DepEd Tayo FB page, DepEd EdTech Unit FB page, DepEd sa YouTube official YouTube channel at maging sa DepEd TV official YouTube channel. So hello, good morning po sa inyong lahat. Ayan, kila Ma'am Grace Fiero, Ma'am Edna Balesteros, good morning. Ay, may nanonood tayo sa ating YouTube live. So sa mga nanonood po, huwag po kayong manghihinayang at huwag mahihiyang pusuan at i-share po ang live na ito para mas marami pong estudyante ang maabot ng mga kaalaman na ibabahagi namin sa inyo. Tayo po ngayon ay nasa ika-8 linggo na po. Ayan. So, syempre, after nito, pahinga, 'di ba? Para i-accomplish yung mga dapat i-accomplish. Then after po nun saka po ulit tayo magi-start ng para sa third quarter. So ngayon po ipagpapatuloy po natin yung ating discussion tungkol po doon sa masistemang pag-aalaga, pag-aani at pagsasapamilihan ng halamang ornamental. Okay, ito po ay nasa pahina 22 ng pivot module ng Calabarzon na kung saan ito po ay live na ma-access gamit sa ating pong DepEd Commons. Ang DepEd Commons po ay free. Paano free po, Tutor Feliza? So ito po ay ating ma-access. I-on lang po natin ang ating mobile data. Kahit wala po tayong load, pwede po tayo makapag-download at maka-access na po doon. So para sa mga teachers po natin na nanonood, hello po sa inyo. Yung amin pong mga PowerPoint presentations na ginagamit ay nasa DepEd Commons na din po ina-upload para magamit nyo din po as instructional materials po para sa atin pong mga estudyante. Ayan, hello po sa inyong lahat. So simulan na po natin.
And so natutuwa ako kasi mas marami na yung ating mga viewers compared nung mga nagsisimula pa lang tayo. Ibig sabihin talagang mas marami na inaabot ng kaalaman. Kaya huwag mahihiyang i-share, i-share, i-share. Ayan. So, okay, ito po ang layunin natin muli. So, inaasahan na pagkatapos ng araling ito ay matututunan niyo ang masistemang pangangalaga ng tanim at ang tamang pagsasapamilihan ng mga inaning halamang ornamental. Ayan, kung nakikita niyo sa likod ko, ayan, hindi ako nagla-live selling. Kumbaga, ito yung mga halimbawa natin. Siyempre, di ba, kapag nagle-lesson tayo, lalo na sa mga teachers natin, dapat, di ba, meron tayong talagang concrete object na ipapakita para talagang yung mga estudyante, hindi question mark sa kanila yon. Kaya naman sa mga estudyanteng nanonood, ayun, nakikita nyo, hindi yan binibenta ni Tutor Feliza, ha? Yan ang mga halimbawa. Ayan. So, tayo muna ay magbabalik tanaw. Ano nga ba yung mga pinag-aralan natin noong mga nakaraang linggo? Ayan, so, syempre pinag-aralan natin, di ba, itinuro ko sa inyo kung paano yung paggawa ng organikong pataba, di ba, yung sa compost pit. So, itinuro ko yun sa inyo. Bukod doon, itinuro ko din kung paano yung paggawa ng basket compost. Ito yung kung halimbawa gagamit kayo yung may sisidlan. Bukod doon, 'di ba nag-bonus ako doon na paano kung wala akong lupang paghuhukayan, 'di ba itinuro ko sa inyo na pwede kung meron kayong drum na hindi ginagamit o containers po pwede yung gamitin lalo na sa atin nandito tayo sa urban. Kung saan 'di ba kalimitan puro sementado na ang lugar. So ayun po pwede niyo siyang magawa para syempre makagawa kayo ng organikong pataba na hindi niyo na kailangang bilhin kasi available naman sa paligid. Bukod doon, naituro ko din yung wastong pag-aani at pagsasapamilihan ng halamang ornamental. Yung mga halamang ornamental na kung saan ito ay nagiging dekorasyon, di ba? Kalimitan, sila yung mga namumulaklak, meron namang mga hindi. So yung mga namumulaklak, ito yung mga binibenta at bentang-benta yung sa mga Valentine's Day, di ba? Yung mga ganyan. Ayan, so good morning. Hello po kay Ma'am Joan Refigio, kay Ma'am Evelyn Taaka, ayan kay Ma'am Felia Rondilla na share niya na daw po. Thank you po sa inyo. Ayan. So ngayon tutuloy natin. Ito po tayo po ay nasa pahina 28 ng ating pivot module. Ayan, so ito po yung gawain sa pagkatuto na bilang 4. So nalalapit na ang kaarawan ng isa sa inyong mahal sa buhay. Ayun sa mga halamang ornamental, ang pinakamagandang ibigay sa inyong ina. Kung halimbawa daw, yung inyong mama, si mama niyo magbe-birthday, ano daw kaya yung pinakamagandang halamang ornamental na ibibigay niyo sa kanya? Ano nga kaya yon? So, ibahagi ang iyong kasagutan sa iyong mga kaklase sa pamamagitan ng paggawa ng isang sanaysay at sabihin kung bakit sa tingin mo ay iyon ang pinakamagandang halaman na ibibigay mo sa iyong ina sa nalalapit na kaarawan. O, 'di ba? Kung halimbawa, si mama mo, 'di ba? Depende 'yun syempre kung ano yung paborito. Halimbawa, meron ako dito mga halimbawa ng mga bulaklak. Ito halamang ornamental na namumulaklak. So ito, meron ako sa inyo para makita niyo kung ano yung mga halimbawa. So, kunwari mahilig si mama sa rosas, ayun rose. So pupuwede niyo siyang bigyan ng rosas. Bukod do'n, kung si mama naman ay talagang, rosas na pula po dahil ito ay may kulay na pula, kulay ng pagmamahal ko po sa kanya. Wow, ang very good naman ni Lawrence. So, ayun yung kay Lawrence. So, ang sabi ni Lawrence, sa kanya daw, rosas na pula dahil ito ay may kulay na pula ng katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Ayan, very good naman si Lawrence. Ayan, good morning kay Ronald Martinez. Good morning po. Ayan, so kung halimbawa naman, favorite naman ni mama mo, yung sunflower. Ayan, kung sunflower naman, syempre, ayan yung katulad na nandito sa aking tabi, di ba? So, pwede din yan. Okay, bukod doon, alam niyo ba tawag dito, ito ay isang daisy, di ba? Daisy na bulaklak. So, pwede din naman na, pwede din naman na yan ang iregalo ninyo. So, isulat nyo dun sa inyong papel. Okay po, pwede din naman na tulips kayo, 'di ba? Kung ano yung paborito, 'di ba kalimitan mas na-appreciate kasi mga bagay na gano'n. O kung kaya naman hindi mahilig sa flowers, pwede kayong magbigay ng ayan, pwede niyong bigyan ng dahil uso na yung plantito-plantita, pwede kayong magbigay ng halaman, o 'di ba ganyan, tapos lagyan ng picture niyo diyan. Ayan, 'di ba? Yung may mga halaman. So, pupuwede po 'yun. So, tapos sasabihin niyo kung bakit. Isusulat niyo do'n sa inyong sagutang papel. 'Yun po 'yung sa gawaing pagkatuto bilang 4. At ngayon, dadako naman tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 5. So, ito 'yung sa masistemang pag-aalaga sa tanim. So, sabi, ang organikong pataba ay isang mahusay na pampataba
ng ating mga halaman. So, gamit ang iyong natutunan sa araling ito, gumawa ng organikong pataba gamit ang mga kitchen waste sa inyong bahay. Kuhanan ng larawan ang iyong paggawa at gumawa ng scrapbook tungkol dito. So, alam niyo ba kung ano yung scrapbook? So, pag sinabing scrapbook, wait na, may kukunin. Para siyang maliit. This is example lang itong mga anak pero hindi ito. Papakita ko lang sa inyo. So, halimbawa, ito yung gagamitin yung scrapbook. So, pwede kayong gumamit ng mga recyclable materials. Halimbawa, notebook nyo. So, pwedeng doon kayo. Kasi sa scrapbook, dito lalabas yung inyong pagiging creative. So, kunyari, ito na yon. Ilalagay nyo dyan, halimbawa, ayan, nauna yan. Ito yung scrapbook nyo. So, lagyan nyo ng pangalan, section, date, and pangalan ng teacher nyo. Okay, then pagkatapos po noon dito sa baba, so sabi 'di ba kuha na ng larawan. So dito may mga halimbawa ng larawan. Kunwari ito. Ayan, kunyari dito siya nakalagay. Tapos, ano siya, lalagay ko ba, 'di ba meron yung may mga, it's either merong mga quotes or meron kung ano siya. So, ganun yung lalagay nyo. Tapos yung masistema, halimbawa dito sa page 1, nandito nakalagay kung ano yung mga gagamitin yung mga materials, 'di ba? Yung mga balat ng prutas, 'di ba? Pagkatapos, sa susunod na bahagi, ang gagawin niyo naman, ilalagay niyo naman doon yung steps kung papaano, 'di ba? Noong nakaraang linggo, tinuro ko sa inyo 'yon. O para sa mga hindi nakapanood noong nakaraang linggo, meron tayong tinatawag na team replay. So, pwede nyo mapanood yung previous online tutorial natin. So, pwede nyo balikan nyo sa pages ng sa official YouTube channel ng DepEd EdTech Unit. So, nandoon po lahat. Hindi lang sa EPP, maging sa ibang subject. So, pagkatapos, pwede mong i-ano dyan, halimbawa yung day 1, ano nangyari, yung day 2. So, ganun po pwede nyo pong gawin yun. Hanggang sa makabuo kayo, di ba, yung after ano matawag dito, after 2 weeks kung ano na siya, kung nabulok na siya, so pwede niyo na siyang gawing pataba, pati paghalo niyo. At syempre dito sa pinakahuling bahagi, pwede niyo pong ilagay kung saan niyo na ilalagay niyo na siya dun sa halaman. Halimbawa, nailagay ko na sa halaman. O, kunyari ito. Ito na yung organikong pataba na ano ko. So, may camera. Ayan. Nailagay ko na siya dito. So, pwede niyo picture, mag-selfie kayo, tapos ilagay niyo din sa inyong scrapbook. So, ganun po. Okay? Para hindi kayo mahirapan. Huwag kayong manghihinayang na lagyan ng tag kasi yun yung mas nagpapaganda doon. Bukod doon, ayan, so ito yung halimbawa naman ng balat ng prutas. Ayan, so pwede kayong maging artistic, pwede kayong gumamit ng down, contribute doon yung isulat. So kung ano yung sa palagay nyo na maging ano kayo, iwasan natin yung bili-bili. I-ano natin na kung ano yung nasa paligid, yun yung gamitin natin. Ha? Okay? So, dadako naman tayo sa gawaing pagkatuto bilang 6. So, ito, basahin at unawaing mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang titik T kung tama ang sagot at M kung ito ay mali. Titik lamang ng tamang sagot ang isusulat sa patlang, ha? Okay. So, sabi ni Friel Mir na kulay pula po tanda ng pagmamahal ko po. Very good. Ayun, sabi ni Ma'am Jacel, pa-shoutout daw Ma'am Felisa. Good morning, Ma'am Jacel. Ayan, kay si Ma'am Freya from ano pala siya? From Southville, Cabuyao, Laguna. Ayan, hello po. So, ito, bilang 1. Okay, so unang bilang tayo. May 2 uri ng abono ang organiko. May 2 uri ng abono. Sorry. Ang organiko at di organikong pataba. Ito ba ay tama o mali? Sige nga po, ano pong sagot natin? T or M? Sige nga po. Ang sagot po ay okay, very good. So, ang sagot po ay T, tama. So, 2 po yun. So, pag organic, very good si Lawrence. Number 1, T, tama. Okay, nakinig siya. So, organikong pataba, ito yung mga, yung galing lang sa paligid. Diba? Di organikong pataba, ito na may mga chemical. So, very good, Ronald Martinez, T. Okay, so number 2 naman tayo. Pangalawang bilang. Ang organikong pataba ay mga abonong galing sa nabubulok na prutas, dumi ng hayop, mga nabubulok na dahon at iba pa. Ito po ba ay tama o mali? T or M? Sige nga po. Ano po ang sagot? Okay, sabi ni Ma'am Felia Rondilla, ito daw ay T. Tingnan po natin. Ayun, very good. So, T nga po ang sagot, tama.
Okay, so kalimitan na yung mga bagay sa paligid lang natin, yan po yung mga gawa sa, yun po yung mga sangkap sa organikong pataba. Okay, so good morning daw, sabi ni Ma'am Christina. Bernal tayo, good morning po. Ayan, so okay, so number 3, pangatlong bilang. Maaaring gumamit ng lata ng gatas na binutasan sa pagdidilig o kung halimbawa wala daw kayong regadera kunyari. So, ano po pwede daw ba kayong gumamit ng lata ng gatas, yung bubutasan niyo siya siguro na maliliit, pagkatapos yung ilalagyan niyo ng tubig at saka niyo yun gagamitin pandilig sa halaman. Okay, sabi ni Evelyn Taaka, T daw ang sagot, sabi ni Ronald Martinez, T. Ayan, sabi ni Frail Mirna, T daw. Tingnan nga po natin kung tama ang sagot. Ayun, very good. T nga po ang sagot. Tama. So, syempre kapag hindi natin, lagi kong inaano sa inyo na hindi natin kailangan bumili ng mga bagay na pagkakagastos ng pera. Syempre dito sa EPP nga tayo, pangkabuhayan, dapat yung kikita tayo. So dapat maging resourceful tayo, 'di ba? Kung ano yung nasa paligid, yun yung dapat nating gawan ng paraan. Oh, very good, ma'am. Si Graciela Aranyo, very good. Okay, next. Ay, si Felia, grade 4 pala siya. Ay, grade 4 pala siya. Hello, anak. Ayan, so, pang-apat na bilang, kailangang malusog na ang mga halaman bago anihin. Okay, so ito ba ay tama o mali? Okay, bago ba anihin ang mga halaman, kailangan ba ito ay malusog? Tama o mali? Sige nga, ano po ang sagot? Ayan, sabi ni Zanaida Tolentino, T daw, tingnan nga natin kung T ang sagot. Ay, nag-ano. Sorry, nag-ano yung sagot, sorry, sige. Ayan, so sa pang-apat, ayan, very good, T. Sabi din ni Lawrence, T. Sabi din ni Frael Mirna, T. Very good. Sabi din ni, ayan, si Ronald, ulit. Okay, T daw ang sagot, very good. So, syempre, di ba, paano mo na, mga naman kung ibebenta mo siya o ipagsasapamilyan mo siya, paano mo nga naman siya maibebenta ng mas mataas na halaga kung halimbawa kuluntoy siya o kulubot. So, syempre, dapat malusog. Saka 'di ba kapag halimbawa nagha-harvest tayo, kumbaga nagkakasugat yung halaman, yung mismong puno. So dapat healthy siya para mas mabilis siyang maka-recover. Okay, panglimang bilang. So mas maganda ang pag-aani kung mura sa palengke ang mga ito. Kung halimbawa daw mag-aani ka, mas okay ba na mas mura sa palengke ang presyo ng mga tanim mo? Sa inyong palagay, ano ba 'to, tama o mali? T or M? Ano kaya ito? Okay, so sabi, ang bibilis sumagot, So sabi, ayan, may iba. So sagot nila dun sa number 4 is tama, very good. Ayan, so tama dun sa number 4. Yun sa ano po kaya? Ayan, so si Francis Frael Gliponyo, grade 4 from Southville, 1, Kabuyao. Okay, so number 5, T. Tingnan nga natin. Okay, so T. Ayan, so dito tayo magkakaroon ng sa number 5, ang sagot po doon ay M. So kalimitan sa inyo mga sumagot ng T. Actually, dito sa question na 'to medyo na-confuse ako. Okay, kahit katulad ninyo. Pero ang ano kasi dito is M, bakit? Kasi kung halimbawa, 'di ba sabi ko sa inyo nung diniscuss ko sa inyo, dapat kapag halimbawa, 'di ba magsasapamilyan tayo ng mga tinanim natin na produkto, kailangan isasaalang-alang din natin yung ating mga nagastos. So kung halimbawa mas mura siya sa palengke, ano mangyayari, 'di ba? So, mas mababa siya sa inyong bibilhin nung mga nagtitinda. So, kung ganun ba sa palagay ninyo, mas maaano ba siya, mababawi nyo ba yung inyong mga nagastos? So, syempre po, hindi. Kaya, mas prepared ng mga magsasaka na mas mataas ang presyo nung kanilang mga produkto bago nila ilagay sa market. Okay, so thank you po Sir Ronald Martinez. Ayan, M po ang sagot sa number 6. Ayan, si Ma'am Eva De La Torre, nagme-mention siya ng mga friends. Thank you, thank you. Ayan. Ay, nasagot na yung number 6. Okay, sa number 6 tayo. So, mainam na isipin kung kailan, saan, at paano maibebenta ang mga produkto. So, sa number 6 natin, mainam na isipin kung kailan, saan, at paano maibebenta ang mga produkto. Tama ba to o mali? Okay, ang bilis ni Ronald sumagot, Ang sabi niya ay T. Tingnan nga natin. Okay, very good, T. Tama nga. Okay, so dapat kasi isipin natin. So, syempre nga naman, para mas kikita tayo, hindi matetenga yung ating produkto.
produkto at alam natin kumbaga 'di ba kalimitan nga yung mga farmers, yung mga magsasaka, mga nagtatanim, nagkakaroon na sila ng mga talagang sinusuplayan nila para tuloy-tuloy. Alam nila kung kanino, kung saan, para hindi nga mababawi nila yung kanilang mga nagastos at the same time, 'di ba, sila ay kikita pa. Ayan, very good sila Graciela, sila Eva, sila Zenaida, ayan si Frael, si Lawrence, very good, tama ang sagot. Okay, gano'n din si Evelyn. Sunod, ay ba't sinabi ko sa okey, pang-pitong bilang, hindi na kailangang isaalang-alang ang panahon kung kailan maaaring magbenta ng produkto, T or M? Sige nga, hindi niya daw kailangang isaalang-alang yung panahon. Ano kaya 'to, T or M? Sige nga, ano po ang sagot sa okey, very good. Ayan, may mga nagsagot. Sabi ni Lawrence, sabi ni Eva, Eve, sabi ni Ronald, ayan, M daw. So, tingnan nga natin kung M. Okay, number 7 ay M. Bakit? Okay, siyempre 'di ba, kailangan hindi nakalagay kasi do'n hindi, pero dapat isaalang-alang natin. Kasi nga hindi natin maibebenta ng maayos, hindi tayo kikita, magiging dahilan pa para malugi tayo kung hindi natin isasaalang-alang. Kaya dapat laging iisipin 'yun. 'Di ba kasama 'yun do'n sa itinuro ko sa inyo nung mga nakaraang linggo? Kaya dapat, ayan, isaalang-alang. Kaya mali 'yung sa number 7. Okay, then next, number 8. Pagtanim ng mga halaman na ordinary lamang o mga ordinaryong halaman lang daw 'yung itanim ninyo. Ano kaya 'to, T or M? O 'pag sinabi nating ordinary o ordinary, ito yung mga mabibilis tumubo, hindi siya maselan, okey, yung mga gano'ng halaman. Okey, T or M? T or M? Ayan, may mga sumasagot, M ang kanilang sagot. Tingnan nga natin ang tamang sagot. Okay, for number 8, okay, tama ang sagot. Bakit? Kasi sa atin, 'di ba, lalo na sa ating lugar ngayon, dito sa Pilipinas, 'di ba, tropical ang ating bansa. So, hindi tayo, advisable na magtanim ng mga masyadong masiselan unless talagang aalagaan natin siya, 'di ba? So, dito sinabi 'di ba pinaliwanag ko na yung ordinary is yung mga halaman na mabibilis tumubo. So, bakit tama ito sa number 8? Dahil para siyempre hindi kayo mahirapan. At saka yung mga halaman kasi na mga medyo masiselan sila, so sila yung kailangan ng alaga at saka dapat mga expert na. Pero kung kayo nagsisimula pa lang kayo bilang mga mag-aaral sa ika-4 na baitang, siyempre dapat dun muna tayo magsisimula sa ordinaryo. Tapos kapag talagang expert na tayo at saka tayo tanim nung mga halaman na talagang mga pangmalakasan na. Okay, sunod, pang-siyam. Hindi na kailangan ng halaman ng tubig. Hindi daw ba kailangan ng halaman ng tubig? Tama or mali? Okay. Hindi na kailangan ng halaman ng tubig, tama o mali? Yan nga natin. Okay, ang tamang sagot ay M, mali. So, syempre, 'di ba, isa sa pinaka-basic na para tayong mga tao din, kailangan ng halaman ng tubig. Very good, Frael. Okay, ayan, very good, Ronald. Very good, Lawrence. So, kailangan natin ng tubig. Very good, Fiona. Very good. Ayan, so M ang sagot. Okay, syempre, kailangan natin, kumbaga, basic yun eh. And then, sa pang-10 bilang, mainam na isipin kung kailan, saan, at paano mabebenta ang mga produkto. So, ito parang naulit to sa tanong kanina, 'di ba? So, ang sagot natin dito ay tama. Okay, so sa kanina pang-siyam na bilang, ayan sila Evelyn, sila Arlene, sila Kurt Sabanal. Ayan, so M yung sagot nila sa number 9, tama. And then sa pang-10 bilang natin, ito yung naulit lang yung kaninang tanong. So, sa pang-10 ay T, very good si Runalyn, very good si Fiona, si Ronald, si Lawrence, very good. Ayan, so at dito, tiyak ako na nasagutan niyo lahat. So, tayo muli ay magkita-kita sa third quarter na, no? Third quarter natin ay home economics. So, ngayon pala, ang kasunod ko, walang bibitiw sa inyo dahil tuloy-tuloy ang ating tutorial. Libre lamang ito, di ba? So, ang magiging teacher na natin na kasunod ay si Sir Alfred o si Tutor Alfred para sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan sa ika-5 baitang. So, walang bibitiw. So, manatiling nakatutok. Muli, ako si Tutor Feliza. Mapapanood nyo ako sa EPP4 from 9 a.m. to 9:30. Okay? So, tayo na sa ikawalong linggo. So, by next week, wala tayong EPP. Pero, mapapanood nyo pa rin po ako every Wednesday sa ating reading remediation sa naganap na 9:30 to 10:30 ng
umaga. So, with that, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli. Stay tuned. I-share. Nandito na si Sir Alfred. Good morning sa lahat. Bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good morning everyone. So we are live at the Facebook page that is DepEd Philippines, and we are also live at our YouTube page that is DepEd Philippines, DepEd EdTech Unit, and isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Thank you so much Ma'am Felisa for introducing us. Alright, so ngayon po tayo po ay nasa ikawalong linggo ng ating pag-aaral sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan. Alright, kaya po sa mga bata na nasa ikalimang baitang, handa na po ba tayong makinig? Alright, so magaling. Okay, so first, let me share po my screen. Okay, so binabati rin natin ang lahat ng mga magulang, mga guro, yan, kung saan man po kayong panig na nanonood sa mga araw na ito. I hope nasa mabuti po kayong kagayan. Alright? Okay. So, simulan natin ang ating pag-aaral sa isang katanungan. Alright. So, ano ang inyong nakikita sa ating screen? Okay. So, sige nga po, you can comment down below to our chat box kung kayo ay mayroong mga idea about sa ating lesson for today. So, ano ang inyong mapapansin sa screen na nakikita nyo? Alright? So, anong parte ng bahay ang nakikita nyo? Alright? So, kung ang sagot mo ay kusina, tama ka. Okay. Ang nakikita po sa ating screen ay parte ng bahay na tinatawag nating kusina or kitchen. Okay. So, ano ang ginagawa sa kusina o sa kitchen? Alright. Tama. Okay. Dito, tayo ay naghahanda ng mga pagkain. Dito rin po, tayo rin po ay nagluluto ng ating mga kakainin. Okay, sa kusina class,
hindi natin naiiwasan o merong mga possibility na nagkakaroon ng mga aksidente or sakuna. Okay? So paano natin maiiwasan ang mga aksidente o sakuna sa paghanda ng pagkain? So this is what we're going to discuss for today. Alright, so ang topic natin sa umagang ito, mga bata, alright, tungkol sa tuntuning pangkalusugan at pangkaligtasan. Okay, pag sinabi nating pangkalusugan, kapag tayo ay naghahanda ng pagkain, tinitiyak natin na tayo ay lulusog. Alright? So, pag sinabi naman natin pangkaligtasan, okay, tayo ay nakapaghanda ng pagkain at tayo ay naging ligtas sa pagkain at paghahanda nito. Okay. So, okay. But before that, let's have first our prior activity for today. Okay? So, piliin sa loob ng kahon ang mga sangkap sa pagluluto ng tinolang manok. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Okay. I think most of us or some of us ay nakakain na ng tinolang manok. Tama po ba, mga bata? Okay, lahat ba tayo nakakain na ng tinolang manok? Of course. So, sa pagkain mo ng tinolang manok, anong mga sangkap na makikita rito? Okay. So, meron ditong manok, isda, hilaw na papaya, luya, tomato paste, kamote, sitaw, suka, at malunggay. So, alin dyan ang mga sangkap sa tinolang manok? Okay. Nga po, you can comment down below in our chat box. Okay. So, number 1, of course, kaya nga po tinolang manok, merong manok. Kung meron kang sagot na manok, okay, tama. Okay. Next one is hilaw na papaya. So, makikita po ba sa tinolang manok ang hilaw na papaya? Yes. Okay, sometimes, ang ginagamit po as alternative sa hilaw na papaya ay sayote. Okay, so next one, luya. Ayan. So, tama. So, ginagamit po o nakikita rin po sa sangkap ng tinolang manok ang luya. Ayan. So, hello po sa ating mga live viewers na nanonood sa atin ngayon via Facebook Live. Okay, tama po si Galang, Ena Erica. Yan, luya. Next one is tomato paste. Meron bang tomato paste sa tinolang manok? Of course, wala. Kamote, meron ba? Sitaw. Meron ba kayong nakaing tinolang manok na may sitaw? Okay, wala po. So, the next one is malunggay. So, yan po yung mga sangkap sa tinolang manok. Alright, so let us proceed to our main discussion. Alright. So, tuntuning pangkalusugan at pangkaligtasan. As I said a while ago, paano ba tayo magiging ligtas at healthy sa ating mga kinakain at sa paghahanda ng ating pagkain? Okay, number 1. Ayan, so tama rin po si Graciel Joyce Butyu. Ayan, isang magandang umaga po sa ating lahat. Okay, unahin natin ang pagkaligtasan. Okay, number 1, magsuot ng apron upang hindi madumihan ang inyong damit. Okay, so number 1 na kailangan natin gawin ay magsuot ng apron. So ano po ang itsura ng apron? Alright? So kagabi naghahanap ako ng apron sa bahay. Okay, hindi ko makita kung nasaan na. Okay, but ito po ang itsura ng apron. As you can see, kilala niyo po ba si Chef Boy Logro? 'Di ba? Usually kadalasan bago siya nagluluto, nagsusuot muna siya ng apron. Ayan. So number 2, ugaliing maghugas ng kamay bago at pagkatapos magluto. What is the reason why we need to wash our hands before we proceed to our cooking? Of course, meron po tayong tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Okay? So una, okay, didemo po natin kung paano ang tamang paghuhugas ng kamay ha. Okay? So sundan niyo po ako. Una, itong ating hinlalaki ay hahawakan natin. Okay? So ikot natin ito kaliwat kanan. Okay? Yung kaliwang kamay, okay? Ipapatong natin yung kanang kamay at scrub natin ng kagaya nito. Okay?
Vice versa yan. Alright? And then, ganito po. Okay, sabi nila, kakanta ka daw ng happy birthday ng 2 beses. Yun po yung tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Of course, bakit natin ginagawa ito? To avoid contaminations. Kasi yung ating mga kamay po ay kung saan-saan natin hinawak. Okay? Of course, ito ay madumi. Alright? So number 3, balatan ang sangkap ng palayo sa katawan. I have here an example of a sangkap or ingredients which is sayote. Alright? And I have here a knife. Okay, later on, tatalakayin natin kung paano maiiwasan ang pagkasugat gamit ang kutsilyo. Ang sabi sa number 3, balatan ang sangkap ng palayo sa katawan. Paano ba ang palayo sa katawan? Of course, yung nakita ko sa nanay ko class, ganito po siya magbalat. Palayo sa katawan. Okay, itong daliri na to ay ginagamit pang suporta. Okay, ito naman, itong hinlalaki ay ginagamit sa pangbalat. Okay, so palayo sa katawan, ganito po ang tama. Okay, so palayo, ibig sabihin, hindi siya palapit, hindi siya paganon. Okay, next one is maglaan ng basurahan upang hindi magkalat habang nagluluto. Of course, very common to sa atin. Okay? So, malayo sa sa dirt, okay, sa germs, okay, sa virus, kapag malinis ang kapaligiran, of course, hindi tayo basta-basta kakapitan ng sakit. Of course, lalo na dapat ang pinakamalinis class na bahagi ng ating bahay ay kusina. Sapagkat dito tayo naghahanda at nagluluto ng ating kakain. Alright, another, gumamit ng pot holder sa paghawak ng kaldero at kawali upang hindi ito mapasok. Okay class, very common din po itong ginagawa kapag tayo ay naghahanda at nagluluto ng pagkain. Alright, so pot holder. Lahat naman po tayo nakakita na ng pot holder, right? Okay. Next one is mag-ingat sa paggamit ng matutulis na bagay tulad ng kutsilyo. Hello po, good morning po kay Joyce. Ayan. So meron tayong isang halimbawa na kutsilyo. Okay? Okay. Ang hawak sa kutsilyo class ay hinahawak talaga dito sa may kanyang hawakan. So halimbawa, ikaw ay mag-aabot. Anak, pakikuha nga po yung kutsilyo dyan at maghihiwa si nanay. So paano mo siya iaabot? Okay, ganito ba? Hindi, mali. Hahawakan mo dito sa taas ng kutsilyo, okay, sa kanyang blade, at iaabot mo yung hawakan sa iyong kausap. Okay, ganyan po ang ligtas na paghawak o pagpasa ng kutsilyo. Hindi yung gaganituin mo. Okay, mali yun mga bata. Alright, next. Maging maingat sa paggamit ng kalan at isara ng maayos ang gas cylinder. Of course, ito maraming nakakalimot dito, no? Lalo na sa ating mga, sometimes kapag nagmamadali tayo or sometimes kapag hindi tayo aware, okay, sa mga nangyayari sa paligid natin during that time, nakakalimutan natin isara ang kalan ng maayos. Okay, so sa pagsara ng gas cylinder class, that is clockwise. Ibig sabihin ng clockwise, susundan mo yung paggalaw ng orasan. That is clockwise. Sa pagbukas naman class, counterclockwise. Okay, hindi gaanong bukas na bukas. Okay, may tendency na sisingaw yung kanyang gas. Alright? So, isara ng maayos. Siguraduhin na walang leak. Alright? So, next, upang maiwasan ang pag-apaw at pagkasunog, huwag iwanan ang niluluto. Okay. Ito, karaniwan din tong mistake ng ating mga nagluluto, ano? Okay, bawa nakarinig siya ng mga kwentuhan sa labas. Di niya alam na meron pala siyang niluluto o meron siyang pinapanood. Okay? So, upang maiwasan ito, dapat hindi natin iiwanan ang ating niluluto. Okay? So, yan, yung mga guilty dyan. Ano? Okay? So, wag nating iwanan ang ating niluluto. Alright, next one is pangkalusugan. So, sa ating paghahanda, dapat tayo ay nagiging malusog din. Alright? So, number 1, hugasang mabuti ang mga sangkap sa pagluluto bago gamitin.
Okay, kagaya ng ating mga tools and equipment. Diba? So, try to observe your kitchen. So, malinis ba ito? Okay? So, dapat bago gamitin, huhugasan muna. Okay? What is the reason? Because sometimes meron tayong mga alaga, di ba? Yung mga hindi natin gustong alagaan. Mga ipis, mga daga, at kung ano-ano pa, pwede silang pumunta o nakadapo sila doon sa ating mga tools. Kahit yan ay mga nasa tinatawag nating lalagyan, sometimes mga nakakapasok pa rin sila, ano? So dapat bago natin gamitin, huhugasan muna natin ng mabuti. Okay? So next one is huwag ibabad sa tubig ang mga sangkap ng matagal. Tutor Alfred, di ba dapat huhugasan ang sangkap bago gamitin or bago iluto? Opo, pero huwag ibabad ng matagal. Bakit? Sapagkat sa pagbababad ng matagal, nawawala ang kanyang nutrisyon o yung tinatawag nating nutrients. Alright? So, sometimes sa pagbabad natin ng matagal, natatanggal yung mga nutrients doon sa sangkap na kailangan ng ating katawan. Okay? So, got it? Next one is takpan ang mga pagkain pagkatapos maluto. Of course. Okay, ano ang dahilan bakit tatakpan natin yung mga pagkain pagkatapos maluto? Okay, number one, of course, para hindi agad-agad siyang lumamig. Okay? Di ba gusto natin sometimes, lalo na pag may sabaw yung pagkain natin, gusto natin mainit na mainit. Okay? So, tatakpan natin. Of course, para hindi rin madumihan, para hindi pasukin ng kung ano-ano pang mga germs and microbirds. Alright? So, next one is iwasan ang pagkadurog o pagkalamog ng niluluto upang hindi mawala ang sustansya. Okay, isa pa ito, class, dapat iwasan ang pagkadurog. Di ba sometimes tinatawag nating labog. Alam niyo yung salitang labog o yung malambot, di ba? Okay, nawawala daw po ang sustansya kapag ito ay masyadong nadurog o nalamog. Okay? Last number, timplahan ng tama ang pagkain. Okay. Iwasan ang sobrang alat. Ayan, yung mga mahihilig po sa maalat yan. Okay? Meron tayong sakit na nakukuha kapag ka ikaw ay masyadong kumakain ng maalat. Okay? Number one, pwede kang magkasakit sa bato. Okay? So, pwede usually sa mga kababaihan, magkakasakit tayo ng UTI. Of course, may mga friends po akong mahilig sa maalat. Ayan. So, nagkakasakit sila ng UTI. Dapat hindi. Pag ikaw naman ay nakakain ng sobrang alat, plus, huwag kalilimutang uminom ng maraming tubig. Alright. Yan po, tandaan po natin yan, lalo na sa mga bata na nasa ika-5 baitang. Ano po? Next one is, okay. So, before we proceed to our short quiz, I want you to get a piece of paper and a ball pen or a pencil. Okay? So, write your answer on your notebook. Alright? So, tandaan natin yan, mga bata, ha? Okay, isulat ang tama kung ang pangungusap ay nakasusunod sa mga pangkaligtasan at pangkalusugan at sa paghahanda at pagluluto ng pagkain. Mali naman kung ito ay hindi. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Okay, so number 1. Are you ready, kids? Are you ready? Yes, we are ready. Yan ang mga sagutan. Okay, number 1. Nakatuon ang mga mata ni Mary Ann sa telebisyon habang nagluluto. Okay, yan si Mary Ann. Nagluluto siya tapos ang ginagawa niya, nanunood. Tama po ba ito o hindi? Okay, the correct answer is mali. Okay, number 1. Okay, correct. So, tama po si Graciel Joyce. Ayan, very active si Graciel, ha? Okay, number 2. Palaging nagsusuot ng apron si Tricia kapag nagluluto. Ayan. So, si Tricia daw ay palaging nagsusuot ng apron. Gaya ni Chef Boy Logro.
Okay. Number 2, tama. Okay. So, tama rin po si Roberto Hardeliza. Yan. Next one, number 3. Makikipag-usap kapag gumagamit ng matatalas na kutsilyo. Yan, sabi ko nga kanina, okay, tayo ay dapat na maging maingat sa paggamit ng matutulis na bagay. Okay? Pag natusok ka pa naman ng kutsilyo, masakit, di ba? Talagang pag natusok ka, masakit. Okay. Sagot ay mali. Okay. Number 4. Pabayaan ang kalat pagkatapos magluto. Yan, yung mga irresponsible, okay, o mga irresponsable sa kanilang mga pinagkalatan. Okay, may mga kakilala akong mga ganyan. Okay, pero may mga kakilala naman ako mas marami na they are so responsible. So give them a round of applause. Okay. Sagot ay mali. Dapat hindi pabayaan. Okay? So next one. Number 5. Hugasan sa running water na tubig ang mga prutas at gulay. Pag sinabi nating plus running water, hindi po ito yung tumatakbong tubig. Ano? Ibig sabihin nito ay umaagos. Okay? Sa gripo. Okay. Tama. Very good. Kung ang sagot mo ay tama, okay. Tama ka. Okay. Another one. Okay. Piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat pangungusap at isulat ang sagot sa iyong kwaterno. Okay. So, number 1, ugaliing blank ang gas cylinder pagkatapos gamitin. A, pabayaan, B, isara, or C, kalimutan. Okay. Correct answer is letter B. Kung ang sagot mo ay letter B, tama ka na naman. Okay. Number 2, huwag kalimutang magsuot ng blank habang nagluluto. Ayan. So, ito yung mga damit ng mga kusinero. Apron. Very good. Okay, number 3. Dapat blank ang paligid pagkatapos magluto. Okay, dapat daw linisin, B, pabayaan, C, isara. Okay, so the correct answer is letter A. Magaling. Number 4. Huwag blank ang niluluto, baka umapaw. Okay, anong gagawin natin? Baka daw umapaw. Huwag nating iwanan. Okay, mahirap talaga pag inaiwanan. Umaapaw ang niluluto. Alright? So, next one, ang mga sangkap ay dapat blank tulad ng prutas at gulay. A, itapon. B, hugasan. C, alisin. Okay, the correct answer is letter, kung ang sagot mo ay letter B, ikaw ay tama. Okay? So, congratulations kapag ikaw ay nagawa mo or nasagutan mo ng 5 ang mga tanong na iyan. Okay, so dumako naman tayo sa ating pangwakas na gawain sa araw na ito, sa EPP5. So, sige nga po, magbabasa ako ng mga ilang comments. Okay, bakit mahalaga na sundin ang mga tuntunin sa paghahanda ng pagkain? Okay, sige nga po, bibigyan ko kayo ng mga 30 seconds or 20 seconds upang sagutin ang ating pangwakas na gawain. Bakit mahalaga na sundin ang mga tuntunin sa paghahanda ng pagkain? Okay, while we are waiting for your answer, ako rin po ang susunod na tutor sa EPP6, si Tutor Alfred. Okay, sa ganap na 9:30 hanggang 10 o'clock hanggang 10:30 in the morning. Okay, so meron na po ba? Okay, yan, meron na pong nagsagot. So mahalaga po na sundin ang tuntunin upang maiwasan ang mga sakuna. Okay, very good naman po si Anna Erica. Okay, upang maiwasan daw po ang sakuna, okay, maaari nating sundin ang mga tuntunin sa paghahanda ng pagkain. Ano pa? That is the primary reason. Bakit natin dapat, okay, sundin ang mga tuntunin. Okay, very good. Alright, so wala na po bang magsasagot? Okay, kung ganun po, maraming salamat po. Sana po ay meron kayong natutunan sa araw na ito.
Okay, meron pang humabol. Mahalaga po sundin ang tuntunin upang hindi magkasakit. Kanina, sa kuna, pangkaligtasan, ngayon, pangkalusugan. Okay, so sagot yan ni Sofia Placido. Okay, hello po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Okay, thank you so much. God bless. Okay, so proceed na po tayo ngayon sa ating okay, ako na naman po ang inyong tutor. Sana hindi kayo magsawa sa EPP6. Okay, so share natin ulit yung ating screen. Okay, sa ating mga mag-aaral na mula sa ika-6 na baitang. Okay, so yan. Hello po sa lahat. Okay, wait lang ha. Yun. Okay. So, tayo ngayon ay nasa ika-8 linggo ng ating pag-aaral sa EPP6. The last time we study is all about how to make a spreadsheet, how to compute numbers in spreadsheets, or that's what we call Microsoft Excel. So today, we're going to discuss about the Microsoft PowerPoint. Okay, so let's have a review about Microsoft Excel or spreadsheet. So ginagamit po ang Microsoft sa pag-compute ng mas malalaking mga numbers upang hindi maguluhan tayo, okay, at malakihan sa mga numbers. We are seeing Microsoft Excel or spreadsheet. So today, we're going to discuss about how to make basic PowerPoint presentations. All right. So we are going to discuss about the basic. When we say basic, it was not, what do you call this? Wait lang po. Okay. Yeah. So when we say basic class, hindi po ito yung pag-aaralan natin na mas malalalim. Okay? So merong mga part lang na dapat tayong pag-aralan para malaman nyo kung paano nga ba mag-create ng Microsoft PowerPoint. Okay. So what is a PowerPoint? Okay. A PowerPoint slideshow is a presentation created on software from Microsoft that allows user to add audio, visual, and audiovisual features to a presentation. It is considered to be multimedia technology and also act as a tool for collaboration and content sharing. PowerPoint is included in Microsoft Office, making it one of the most well-known and widely used brand of presentation software. Okay, like what I presented to you today, ito po ay ginawa ko sa PowerPoint presentation. So kaya po tayo ay nakakapagkaroon ng mga discussions or presentations like this, ay gumamit po ako ng Microsoft PowerPoint. So ano po ang meron sa loob ng Microsoft PowerPoint? Alright. So, binabati po natin ang ating Sir Roberto Hardeliza from Santa Lourdes Elementary School, Palawan. Alright? So, sa presentations class, ginagamit ito kapag tayo ay mag-share ng ating mga content at collaborations. Halimbawa, sa isang teacher, kami po ay mga teacher. Okay, mas madali namin ma-present ang aming mga lesson kapag gagamit kami ng Microsoft PowerPoint. Dati, before, traditional method ng pagtuturo ay gumagamit kami ng tinatawag na MP4. Ang biruan ng mga teacher dyan, MP4. Bakit po? Manila paper. But this time, we are living in a modern era. Okay, we are using technologies. Okay, but for you, as a grade 6 pupils, okay, you should know the basic. Okay? So,
Dito, pwede tayong makinig ng mga audio, makapanood ng mga visual presentations. Alright? So, pag nag-launch tayo ng Microsoft, later gagawin po natin yan. Ito po yung ating makikita. Okay? So, nakikita po na po ba sa ating screen? Okay. So, unahin natin yung tinatawag na Office button. So, pag nag-click tayo ng isang presentation or PPT, meron tayong makikitang ganito. Sa Office button, dito natin, kapag click natin, makikita natin yung tinatawag na save, save as, etc. Alright? So next one, we have the quick access toolbar. Okay. So dito natin makikita yung quick access toolbar. Halimbawa, dito, merong arrow, di ba? Yung pabalik at yung bilog na arrow. Ibig sabihin nito, class, kapag pabalik, kapag ikaw ay nagkamali, pwede mong ibalik ang iyong ginawa. Okay? Another, kapag clinic naman natin itong bilog na arrow, ibig sabihin nito, class, ay babalik sa umpisa yung ating ginawa. Alright, next one is dito na tawag nating commands o yung ribbon. Ribbon muna. Ito, ribbon. Itong malaki pong box sa taas. Okay. This ribbon can manipulate what we're going to do on our presentations. Okay, meron tayong tinatawag na home, insert, design, animation, slideshow, review view, etc. Okay. So later, gagawa tayo ng isang simple presentations. Okay? Another one, ito po yung pinaka-slide pane natin. Itong puti na may tinatawag na click to add title. Ayan. So ito po yung ating slide mismo. Ano? Next one is the outline pane. Dito naman natin makikita ito sa bandang kaliwa ng ating screen. Okay, dito naman natin makikita yung mga slides na ating ginawa. Okay, kung saan na ba tayo. Halimbawa, ito, sa number 1 pa lang kasi hindi pa tayo nag-create ng multi-slides. Alright? Okay. So, ito po yung mga definitions ng ating mga part ng ating mga Microsoft PowerPoint. So, title bar shows the name of the displayed presentation. So, ano ang pangalan nitong presentations na to? Nakikita natin ito sa title bar. Number 2, menu bar provides access to list of commands. Like what I said a while ago, okay, makikita natin dito yung can provide that access list. Halimbawa, yung home, etc. Right? Standard toolbar contains buttons you can use to select common commands such as save and open. Tandaan nyo, class, itong mga basic, ha? You can screenshot or you can take a picture for this. Okay? The next one, online slide tabs provide 2 ways of viewing the slides in presentation. Dito natin makikita yung dalawang ways ng pagpapakita. Later on, class, to be understood by our students, gagawa tayo ng isang presentation. Slide pane. Ayan. Display the current slide. View buttons allows you to quickly change the way your presentation is displayed on the screen. The note panes, ito yung paglalagay natin ng note. Okay, sometimes hindi naman po siya nakikita sa presentations. But it's very important para hindi natin makalimutan kung ano ba yung nandoon sa isang presentations. Next one is, ito na po. So, sa mga meron pong mga computer dyan, okay, na kayo po ay nasa laptop ngayon, nakaharap kayo sa laptop or sa tablet na merong presentation, you may follow what we're going to do today, okay, para sa ating mga hands-on activities. Okay, number 1, launch the PowerPoint program. Choose a design, create title page, create. Add charts, pictures, graphs, etc. Step 6, add transitions, and then changing the order. Okay, so lalabas ko lang tong ating screen. Ano po? Okay, so magla-launch tayo ng isang PowerPoint presentation. Hahanapin niyo po itong PowerPoint presentations. Okay, set natin. Okay. So dito, merong mga iba't ibang version. Okay?
So, merong mga iba't ibang version. So, ang version na gagamitin natin ay 2016. Halimbawa, ito munang blank presentations. Click natin tong blank presentations. So, ito nakita natin kanina ito. Okay. So, maglalagay tayo, una, pipili muna tayo ng design na gusto natin. So, i-click natin tong designs at dito makikita sa designs kung anong gusto mong maging background or maging theme o tema ng iyong presentations. Halimbawa, sige, i-click natin tong halimbawa, mas maganda. Okay, itong simple lang. Ayan. So, click to add title. Ano ang title ng ating presentations? Halimbawa, ang topic natin is EPP 6. Sorry. 6. Yan. So, ito po yung magiging title natin. Okay? So, sir, paano po magkadadagdag ng iba pang slide? So, meron tayong paraan. Okay? So, you may click the Control M. Okay? At dadagdag na dito sa ating slide pane. Okay? Ito po yun. Okay. Halimbawa, tatanggalin natin itong click to add title dahil may title na tayo doon sa itaas. Okay, halimbawa, magkiklik tayo ng isang slides. So, what is the meaning of EPP? Okay, Edukasyong, Pantahanan, at Pangkabuhayan. Ayan. Kabuhayan. Yeah. So, dito class, yung ibang nagke-create ng PowerPoint, kung masisipag talaga sila, okay ko lang na masisipag talaga, talagang tina-type nila isa-isa dito. Alright? So, okay. Sir, paano po malilipat itong first slide doon sa susunod na slide? So, gagamit tayo ng tinatawag nating transitions. Alright? So, halimbawa, okay. Dito sa 2016 version class, maganda ito kasi mas marami na siyang transitions compare sa mga 2010 at 2007 model ng presentations. Meron na siyang mga iba't ibang transition. Halimbawa, gagamitin natin itong si ano ba? Ito si push up. Yan, si push up. So, malilipat ang presentations dito sa pangalawa kapag clinic natin si push up. So, try natin ha. Okay, later gagawin natin po yan. Another, sir, paano naman po magkakaroon ng pampaganda or animation? So, saan ginagamit itong animations? Highlight po natin itong text na ito at pupunta tayo sa animations. Okay, halimbawa, kiklik natin to si zoom. So, lalabas, ganyan po yung kanyang design. Okay, paano nga po mag-add ng another slides? Okay, so Control M. Okay, Control M. Okay, sir, paano naman po kung mag-insert tayo ng picture? Gusto natin na ang presentations natin ay may picture. Okay, so pupunta tayo dito sa Insert. Okay, click natin dito yung pictures. Okay, hahanap tayo ng pictures. Halimbawa, kunyari lang to class ha. Okay, ito may nakasave sa aking picture. Okay, so yan. So, na-insert natin yung picture. Okay, so palalakihin natin siya, drag natin siya. Okay. Yan. So, okay. So, kung gusto natin mas maganda or lalagyan natin ng design yung mga picture, pupunta tayo sa format. Okay, ito po. Try to follow the arrow ha sa aking screen. Okay? So, halimbawa, gusto nating bigyan ng magandang background itong picture ko. Ayan, pupunta tayo sa format. Okay? Click natin itong mas marami. Gawin natin siyang bilog. Ayan. Okay, sir, paano natin ulit gagawa ng animations? Okay, click animations and then pili tayo rito. Okay? Yan. Okay, di ba? Guwapo. Joke lang. Another is
Okay, so yung ginawa nating presentations class ay lalagyan natin ng audio. Okay, kanina 'di ba sabi natin presentations must have audio. Okay? So insert, all right? So audio, click audio. Okay, record audio on my PC. 'Di ba? Kung meron tayong audio dito sa ating PC, ayun lang, wala. Okay, yun lang class, wala tayong audio. Okay, but sa paglalagay ng audio class, ayan. So, click insert, and then click audio. Like, kung kayo ay may mga save na mga audio, or pwede kayong mag-record, so you may click the audio. Okay, sir, paano na natin ito ipe-present? Okay, so pupunta tayo sa tinatawag nating slideshow. Sa slideshow, makikita natin, meron tayong from beginning, from current slides, alright? And then, present online, etc. Okay? So, click natin dito sa from beginning. Okay, yan. So, yan po yung ating presentations. Okay? So, next one is, ayan. Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan. The next one is the picture. So, if you follow my instructions, nakagawa ka na po ng isang PowerPoint or simple PowerPoint presentations. Okay, so halimbawa, lalagyan natin siya ng isang malaking congratulations. Okay. Congratulations. Type. Okay. Congratulations. Yan. So, lalagyan natin. Okay. Sir, paano pala ito? Nakalimutan ko. Sorry. Paano natin palalakihin? So, highlights. Okay. Lalagyan natin siya na ito. Okay. Ito yung iba't ibang theme fonts. We have the fonts, font style, font size, etc. So, pipili tayo ng Arial Black, halimbawa. So, dadagdagan natin siya ng laki. Okay? Then, animations. Okay, so bounds. Congratulations. Alright, so play ulit natin ha. Ito po, makikita rin natin itong slideshow sa kanang bahagi ng ating screen. Ito po, yung slideshow. Okay, so next mo lang, enter or click the arrow. Okay, ayan, Edukasyong Pantahanan. Picture ko. And then, congratulations. Ayan, so very good. Nakagawa ka ng isang simple or basic PowerPoint presentations. Alright, so at this moment, I want you to get a piece of paper again. And we're going to answer this questions. All right? Okay. Are you ready? Okay. So you can comment down below again your answer. You're going to choose a correct answer. Okay. So direction. Write your answer on this space provided. Okay. Number 1, display the notes for the current slide. So what is the correct answer? Ano ang tamang sagot dito? Display the notes for the current slide. So, ang tamang sagot po dyan ay tinatawag nating So, ang tamang sagot po natin ay note. Okay, babalikan natin ha. Wait lang. Babalikan natin. Okay. Note. Display the notes on the current slide. That is a note pane. Okay. Makikita natin itong notes pane. Ito yan. Ito po, notes pane. Sa baba nitong current slides. Yan po yung notes pane. Okay? Another, number 2. Okay, nagko-cross, tayo class? Nagko-cross presentations tayo kasi itong presentations ko ay as is na to. Kanina, gumawa tayo ng sarili nating presentations. Alright, another. Okay. Okay, notes pane.
Number 2, allows you to quickly change the way your presentation is displayed on the screen. Okay, what is the correct answer? So, tama po si Janela Hornales. Okay, binabati po natin ang lahat again na nanonood sa atin. We are live via Facebook page, that is DepEd Philippines, DepEd EdTech Unit, and we are also live at YouTube page of DepEd Philippines and DepEd EdTech Unit. Okay? So, number 2, the correct answer is the view buttons. Okay, tama na naman po si Roberto Hardeliza. Okay, very good. Very active ang ating mga participants for today. Number 3, display the current slide. Saan po naka-display ang current slides? Okay, the correct answer is slides pane. Kung slide panes ang iyong sagot, okay, tama ka na naman. Okay, number 4, provide 2 ways of viewing the slides in a presentation. Okay, the correct answer is provide 2 ways. Correct answer is online outlines and slide tabs. Number 5, shows the name of the displayed presentations. Ano ang pangalan ng ating presentation? So, that is what we call the title bar. Okay, so sa title bar, yun po yung pangalan ng ating presentations. I hope guys, you have learned something for today, and ngayon po ay magbe-break muna tayo pansamantala. Okay, dadako na tayo sa ating third quarter ng ating pag-aaral sa mga susunod na linggo. Patuloy niyo pong suportahan ang ETULay, okay, ng ating DepEd sapagkat ito ay nakatutulong sa ating mga pag-aaral. Alright, so hanggang sa muli, class. Okay, magkita-kita po tayo sa susunod na pag-aaral. Okay? So, paalam. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Good day, this is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving,
which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello. Again, good morning. It's Friday. It's CSS time. So, kamusta kayong lahat? Start na natin to agad-agad para mabilis lang. Ayan. So, last time we discussed the peer-to-peer network connection. So, kinonfigure natin yung dalawang computer from one PC connected to other PC using a cable. So, this time, ano ba ang topic natin ngayong araw na to? Let's see. Again, it's a setting up computer networks with an LO number 3, a set, router, Wi-Fi, wireless access point, repeater configuration. So this time, ang isi-set up naman natin is ang mga wireless devices natin. So, paalala lang ha, kung meron kayong mga wireless devices sa bahay na ginagamit nyo for your internet connection, hindi to dapat basta-basta ginagawa. So, ginagamit lang natin ito kung baga parang ma-set up natin according sa ating requirement to set up the router, Wi-Fi, wireless access point connection. Okay, so ano ang mga matututunan natin? This time, we're going to configure WAN and LAN in accordance with the manufacturer's instructor and network design. Okay, so yan yung ating gagawin, pero take note of this. No? This will be our configuration settings. Pakitandaan sa mga audience, later I will ask you a question, ano ba yung ating configuration while doing the configuration of the CSS infrastructure. So this is a CSS network infrastructure configuration, the router, the access point, server PC, desktop client, and laptop client. For server PC, desktop client, and laptop client, madidiscuss na natin siya while having the configuration for the router and the access point. Okay? So, later, ang ipapakita ko sa inyo is we're going to configure the wireless na lang of our laptop connected to our router or the wireless devices. For the configuration, the IP address, check this out. No, our IP address will be 192.168.10.1.
For router, for access point, it is 192.168.10.2. For server is 192.168.10.3, 192.168.10.4 for desktop client. For laptop client will be 192.168.10.5. May pattern siya. Remember this one. For this kind of network settings with a subnet mask of 255.255.255.0 for all the devices, yung ating network IP address or yung ating IP address pattern, dapat pare-parehas yung number 1 set of numbers, 2 and 3. Magkakaiba lang sila sa pang-apat. Okay? So remember that. So 1, 2, and 3, dapat magkakaparehas sila ng pattern. Sa pang-apat, doon lang sila magkakaiba. Pag magkaiba yung pattern na yan, hindi sila makakapag-transmit ng data. Unless we do some another set of numbers doon sa ating subnet mask. Yan yung tatandaan ha. Pare-parehas yung pattern natin ng first, second, and third. Pang port lang sila nagkakaiba. Si router, 1, access point 2, server PC 3, desktop client 4, laptop client 5. It is 192.168.10.1. Again, huwag niyong gagawin sa inyong mga wireless device sa bahay. Okay, so for default gateway, since this is just a configuration, how are we going to connect the devices from one device to another? Only the access point yung a-assignan natin ng default gateway. Ang default gateway na gagamitin natin this time is the IP address of the router. What's the IP address of the router? It's 192.168.10.1. Then the rest, we're not going to assign. Why we need to assign a default gateway on our access point? It is because the device are requiring you to type the default gateway. Makikita natin yan lahat mamaya. Then the SSID, no? The SSID or wireless network name. Okay? So, ang ibig sabihin ng SSID, yan kasi hindi nagamit before, yun yung signal na nakikita natin sa wireless. Pag sinabi natin SSID, it is a service set identifier. Okay? SSID stands for Service Set Identifier, pero this time tinatawag na natin siyang wireless network name. Lalagay natin sa router natin is ETULay router, then sa access point natin is ETULay AP. Then the rest, we don't have a wireless network name, and we leave the password with a blank, or we're not going to add a password so that we can connect easily to the device. So yun yung infrastructure natin. Tandaan, yan yung gagawin nating settings sa ating CSS network infrastructure. Ready? So, let's do this. So, ito yung atin. Kung nakikita nyo yung nasa likod ko, ayan, siya yun. So, yan yung ating, ayan. Thank you, sir. Yan yung ating mga devices na nasa picture na sineset up natin. But this time, naggawa na ako ng video, nag-shoot na ako ng video para hindi na mag-blur, kagaya ng last week na ginawa natin. So, let's do this. So, paano mag-set up ng CSS? All we have to do, we need a patch panel, then our client PC should be connected to server PC, no? And also, we have the access point and router. Yun yung mga i-configure natin. The switch. And there's a lot of port on the switch. And we have the patch panel. Take note, sa patch panel, yung lahat lang ng may cable sa likod, yung gaganang port. If wala kang terminate sa patch panel, walang magagawa. And also, we need to terminate the laptop. Okay, we need to configure the laptop. So again, this is how we configure our
Patch panel connected to the back port of our computer, si client. Connect lang natin yung cable na naka-configure doon sa likod ng patch panel. Then the next one, connect din natin yung cable papunta doon sa isang server PC natin. So si 1 and 2 connected na, yung port 1 and 2 ni patch panel connected sa computer natin. And of course, the port 1, lalagyan natin yung cable, kukonect natin papunta sa ating switch. So para hindi lang magkalituhan, kung 1 yung nakasulat doon, lagay mo na din sa 1. And then 2 sa patch panel, and then 2 din doon sa switch, yung end ng cable. So now, connected na yung PC natin, patch panel, at saka yung switch. Again, yung may cable lang sa likod ng patch panel ang gagana. And of course, this time, yung ating router connected din sa ating switch. Ayan. And also, yung ating access point connected din sa ating switch. So, router, access point, server, and of course, yung desktop client natin ay connected through cables. Yung laptop natin, i-connect natin through wirelessly. Or wirelessly connected siya gamit na yung mga wireless device natin. Yun yung gagawin natin today. So that is the CSS infrastructure before tayo mag-configure ng mga wireless device. So take note ha, ito yung kailangan nating gawin para doon sa part ng CSS COC natin, no? COC for setting up computer networks. Okay, so ready na ba? Ready na natin? Kung ready na, let's configure our wireless devices. So take note, pag nag-configure ng wireless devices, yung wireless device natin must be connected dun sa computer na gagamitin natin. Ano? So dapat connected siya yung ating wireless device. This moment, connected siya sa aking laptop. Dinirect ko so that I can easily configure my wireless device. Connection. And then, dapat yung IP address nila, yung tatlong set ng IP, magkakamuka. Sa pang-apat lang sila, magbabago. So, yun yung tip na dapat nating tandaan. Yan. So, next, we'll be setting up the router. Kung dapat natin tandaan ay nakakonect sa device na pang-configure natin, yung IP address na magkakaparehas yung tatlo, sa pang-apat lang hindi. So, this time, kailangan alam din natin yung default address. Saan makikita yon? Dito, makikita natin sa likod ng device. So, ito yung router natin. Ito yung router natin. Ang default IP address niya, nakasulat dyan ay 192.168.1.1. Napaka-importanting tandaan yan. And also, the username is admin, the password is admin. So, yun yung kailangan nating pakatandaan kapag i-configure natin ang mga wireless device, yung nasa likod. Kapag nabubura or nagagasgas, kailangan i-save nyo yan para hindi mawala. Kasi once na nasira yung configuration natin sa wireless devices, dito lang tayo babalik ng babalik. At kung mapapansin nyo, merong reset button dun sa ilalim. So, ano yung itsura niyan? So, lagi nyo tatandaan yung part na yan. And also, the port, kahit saan naman dyan, pwede natin i-connect dun sa 1, 2, 3, 4 sa router. No? And then, kailangan din marunong tayong mag-reset. So, paano mag-reset ng mga devices? Huwag gagawin sa mga router sa bahay. No? So, paano mag-reset? Para bumalik, or let's say for example, di natin siya ma-access, di natin ma-configure, just reset the device by simply hold, no? Press, hold nyo lang yung reset button. Ang gagawin nyo lang, sa likod ng device ninyo, i-press nyo yung reset button, hold, and then, check nyo yung lights, no?
kung magbi-blink na siya lahat. Kapag nag-blink na yan, ibig sabihin, na-reset na natin. The default configuration is set to the router. Ano yung IP address default? 192.168.1.1. Okay? Ano ba yung pinapaset up sa atin? 192.168.10.1. Yun daw dapat i-assign. So, anong gagawin natin ngayon? So, ang gagawin natin is just simply configure our device by connecting your PC to your wireless device. Ang sabi dapat parehas. Panoorin natin. So dapat, ang unang yung gagawin is punta kayo sa network settings. This will be in a different way. Makikita niyo sa video. Then go to the Ethernet, change adapter options ng device ninyo. Go to Ethernet network. And then, the properties, ito yung ginawa natin last week. Properties. And then, we're going to set the IPv4 na connected doon sa ating router. So, ano ba yung IP address default ng router natin? It is 192.168.1.1. Dapat magkapareha sila ng tatlo. So, i-assign natin ang ating computer 192.168.1.5. Kasi laptop yung gamit ko. Di ba may 5 sa dulo yon? So, para isa na lang yung pinapalitan natin. And then, the subnet mask must be 255.255.255.0. That's the default. Then after that, just simply press the OK button. Na-set na natin. Magkamukha na ba si router at si laptop na ginagamit natin for configuration? Yung tatlo? Yes. At this moment, kung magkamukha na sila, ang gagawin lang natin ay mag-o-open tayo ng browser. Let's open the browser. And then, we're going to type the IP address of the router. So, ano yon? Si 1.1. And then, it will show the configuration window. Magla-login ka. Ano yung password? At sabi dyan is admin because we reset the device. It is admin. So, type the admin. Then, login. Pagka-login, dalawa lang yung tatandaan natin. Si wireless at saka si LAN. So, una si wireless basic. Check natin si wireless basic. Ang gagawin lang natin dyan, dito natin masisetup kung ano yung pangalan ng wireless natin. No, yung nag-a-appear pag kukonect tayo sa internet. So, SSID is Service Set Identifier. So, ang pangalan daw kanina dun sa sinetup natin ay ETULay router. So, yun lang. Huwag na nating lagyan ng password kasi para mas mabilis tayong makakonect. All you have to do after changing the name, you just press apply. But take note, walang internet connection yan kasi hindi naman ako connected sa aking internet service provider. And then, maglo-load, then it will change the wireless network name into ETULay router. Kung papapansin nyo yung ating QR code, nagkaroon din ng changes. Next will be the local network. Dito na natin papalitan yung IP ng router natin. Ano bang naka-assign sa kanya? It should be 192.168.10.1. Okay. So, after changing that, make sure na ang DHCP ay naka-disable, no? Walang check yung DHCP. It is because sa second semester natin sa senior high school, itatakal natin yung setup router or setup computer servers. Doon natin pag-aaralan yung DHCP na yan. So for this time, we need to disable all the DHCP. And then apply. After applying that one, it will change the IP address. We cannot now reach the configuration of our router. Hindi na natin siya makukonfigure kasi nagpalit na tayo ng IP. Ano yung IP natin? It's 192.168.10.1 na. That's why we cannot reach the sites. So papalitan lang ba natin ng 10? Hindi natin siya basta-basta pwedeng palitan ng 10. Bakit? Kasi ang ating laptop ay inassign natin as anong IP address kaya ating router into ETULay router and
Ayan. Ano kaya yung IP address natin? It's 1.5. Diba? Para maging connected ulit sila, papalitan natin siya. Gagawin natin siya ngayon 10.5. Tama? Parehas na ba ulit yung tatlo nila? So at this moment, connected na yung laptop natin at ang router natin. Press OK. Then go back. After that one, press OK. Then close. Go back to your browser. Then refresh natin si 10.1. This is the IP address of our router. Mapupunta na ulit tayo sa configuration site, ng control panel ng ating router. Ayan. So makikita natin ngayon na ang ating wireless name will be the ETULay router. And then pag nag-check tayo ng signal natin, chinek natin kung meron ba tayong mapagkukonekan na ETULay router dun sa internet. Ayun no, meron na tayong ETULay router. So na-set up na natin siya. And check yung IP address ba ng router natin, napalitan natin. Dapat it's 192.168.10.1. Ayun na siya with the subnet mask of 255.255.255.0. That's it. We're done with the router that is connected to our laptop. What's the IP address? 192.168.10.1. Kailangan yung tatlo magkakaparehas para ma-configure natin ang address. Okay? We're done with the router. That's simple. The other configuration on the router, we're not going to tackle that kasi masyadong maraming baka mamaya maraming ma-configure kayo at baka masira yung device, hindi nyo na mabalik sa dati. So, yun lang yung nire-require muna natin ngayon. So, let's proceed to the next wireless device. Ano ba yung susunod nating wireless device? It's the access point. So, it's just the same. Kailangan alam natin yung default IP address. Ano ba yung default IP address ng access point natin? It is 192.168.0.50 this time. And yung username niya ay admin and walang password. Ang reset button niya katabi lang ng network port niya, yung LAN port. Okay? And of course, we should know how to reset. So this time, 4 yung ilaw niya. Kapag umilaw na yan lahat, while holding the reset button, yun yung na-reset na natin siya pagdating sa router. Okay? So, gamit lang kayo ng pin or ayan sa akin yung wire ng network. Pag umilaw yung 4, na-reset natin. At tandaan, dapat, syempre, yung access point natin, yan, umilaw na. Yung access point natin, connected dun sa computer na pang-configure natin para mabilis na lang. Para mabilis nating ma-configure or ma-access yung configuration site nung ating access point. Dito, medyo parehas pero meron lang idadagdag na kagaya nung sinabi natin kanina dun sa slide. How are we going to configure the access point? So, let's configure. So, 0.50 ang default IP. Tanong, ano kaya yung IP address ng computer natin kasalukuyan? Ayan, pwede nyo i-type sa comment box kung ano ang IP address ng ating computer this time. Ayan, habang pinapakita niya, so this will be another way to check the IP address of the computer. Chinek na natin, ginawa na natin to last week. All you have to do is just go to CMD and then just type IP config. And then, my IP address, yung last na sinetup natin is 192.168.10.5. So this time, paano siya magiging kamukha nung ating router? Papalitan ulit natin siya sa network and internet settings. Of course, papalitan natin siya ng dapat gawin natin siya 192.168 sa adapter option niya. Then properties ng IPv4, it should be 192.168.0 naman.
Kasi 0 yung default ng ating access point. So, kanina 1 yung pangatlo, this time si access point, yung pangatlo niya ay 0. So, papalitan natin siya ng 0. So, 192.168.0.5. Yung 10, gagawin lang natin 0. Di ba madali lang? Paulit-ulit lang yung process so that we can easily configure yung wireless device natin. But, after doing that, we need to go to the browser and then type the IP address of the access point. What's the IP address? 192.168.0.50. Yan. Maraming salamat. Dala, Sem, Camille, Mariela, sa pakikinig, no? Ayan. So this time, the Wizard, we need to cancel this Wizard setup. And then, it's just the same with the wireless. Let's go to wireless setup. And then, papalitan natin yung SSID or yung wireless network name. This time, ang pangalan niya ay ETULay AP. So, ETULay AP. So, stands for ETULay Access Point, ang ating wireless network name. Password, pwede kayo mag-set ng 3 klaseng password, pero sabi ko nga, para mas madali tayong makakonect, I'm not going to add a security on this wireless. Kasi wala naman din tong internet connection dahil hindi connected sa ating internet service provider. Then after that, save. Kung kanina, in-apply natin nasa ilalim na button, this time, nasa taas yung save. Again, this configuration IP address is according to the device model. No? Kung anong tatak ng mga device ninyo, nakadepende yon, hindi laging ganito. Nagbabago siya. Lagi lang natin tatandaan yung wireless at saka yung LAN. So this time, ano ba ang sinabing i-configure nating IP address kay access point? Tandaan lang natin yung dulo. It's 2. So, it should be static, not dynamic. Okay, pag static, tayo ang nag-a-assign ng IP address. At hindi siya nababago. So, static IP, ang IP address ng ating device should be 192.168.10.2. So, yun yung lalagay natin. So, 10.2. Diba? Yun yung access point natin. Si router, si 1. Si access point, si 2. And then, let's try to save this one. Kung ano yung sasabihin niya sa atin. Ang sabi niya, you need to type the gateway address. Yan yung sinasabi ko kanina. That's why we need to add a default gateway. So, ang default gateway na gagawin natin is just simply type nyo lang yung IP address ng router. Ano yung IP address ng router? 192.168.10.1. Ayan, maraming salamat din, Liam Zachary de Guzman, sa iyong panonood. Ayan, also kay Janice Galbeso. Ayan. So, yung DNS natin, primary DNS is the server IP and the secondary DNS is yung ating access point. So, yung mga DNS na yan, we just assign the IP address na. And then after that, save it. But this model of access point, when you save, no, walang yung globe icon dun sa upper left ng browser, hindi siya nag-move, no? But don't worry, the access point is resetting or reconfiguring kung ano man yung isinet natin. Then later on, makikita mo, no, na we cannot reach the site. Bakit? Sige nga, bakit kaya natin hindi ma-reach yung site ng ating access point? It is because the IP address now is 10.2. Ano ba IP address ng ating computer na ginagamit? It's 0.5. That's correct. Paano tayo makakakonect dyan? Again, ang gagawin lang natin ay, syempre, we're going to configure again our Ethernet network. Balik na natin siya doon
sa 10. Si laptop, ibabalik na natin sa 10.5. Magkakaparehas na ba si router, si access point at si laptop ng IP address ngayon? Yes, magkakaparehas na sila. So this time, they are already connected in one network. Yan, bumalik na tayo sa configuration. And let's check. Yan, maraming salamat, Sherwin. Tama, magkakaparehas na sila. Log in na natin, then check natin yung wireless setup natin. Kung siya na ba an IP address natin is 192.168.10.2. That's correct. With the subnet matter of 255.2550, 192.168.10.1 for the default gateway address. And then, check natin ang wireless name natin or yung SSID before. Ang tawag natin is an SSID. Kung ETULay AP na ba? Yes, ETULay AP na configure na natin yung pinapaset sa ating infrastructure network kanina. So, with that, na-configure na natin sila. Pa-check natin sa wireless natin kung merong ETULay AP, meron na din ETULay router. Diba? Simple lang mag-configure ng wireless devices. Ganun lang yon. So, kahit anong model lang, tandaan lang natin si wireless at syempre, si wireless at yung LAN. Yun yung kino-configure natin pagdating sa CSS. So, next natin, ang next natin is setup na natin si PC server client na mabilisan. No? So, natapos na natin yung wireless natin, si router at saka si access point. Para saan si router? Siyempre, for our internet connection, yung access point just to extend your wireless signal. Let's say, for example, hanggang 5th floor yung bahay ninyo, hindi umaabot sa 5th floor, hanggang 3rd floor lang yung signal ng inyong Wi-Fi. All you have to do is just to add an extender or yung access point dun sa 3rd floor para ma-extend siya papunta sa 5th floor. So, depende kung paano nyo i-extend yung inyong access point. Pwede kayong maglagay ng mga multiple access point kung malawak ang lugar ninyo at hindi naabot ng signal. Yeah. So, server PC, desktop client, ang setup natin. So, paano ginagawa? Nagawa na natin yung ating desktop. Ino-configure natin yung Ethernet. Ganun lang, i-assign lang natin si 10.3 at saka si 10.4. This time, ang ituturo ko sa inyo is configuring laptop connected to our wireless device. So, connect automatically. Kukonect ko lang sa router. Gagawin ko lang is I just connect that one. Ayan. Connect ko yung aking router, yung laptop sa router. Then, once it is connected, we're going to configure na. Ayan. Forward ko na siya. We're going to configure na. Ayan, connected na tayo. We're going to configure this wireless network. One naman. So, just go to properties. And then, check yung device connection natin. Merong ibang way. Pupunta ka sa control panel. Go to control panel. Then, after the control panel, go to network and internet. Then this is another way, yung sa ginagawa natin kanina. Then network and sharing center. Then go to Wi-Fi configuration. Ayan, connection, yung ETULay router. Click. Then makikita natin yung properties ng ating wireless. Makikita natin yung IPv4. Take note, I'm setting up my wireless network. No, kanina LAN yung ginagawa natin for server and for desktop client. So this time for laptop client. So assign na natin yung IP. It is IP address ng ating laptop is wirelessly 192.168.10.5. Take note ha, huwag nyo kakalimutan, baka nilagyan nyo rin ng LAN IP address na 10.5, magkaka-conflict yon. So this time, ibang laptop yung ginamit ko na to. So dapat
hindi sila magkakaparehas ng IP address. So, we're done. We're connected to router, to access point, to server, and to PC. How to test? Just go to CMD or the command prompt, and then let's ping. Diba ang pagpiping para malaman natin kung connected tayo doon sa device? So, paano yon? All you have to do is just to type ping, then the IP address of the device that test natin. Si 2, yan si ating access point. Connected, nag-reply, mabilis. Then next natin ay si sino? Si 10.1. Siya si ating router. Yan. So si router natin, connected. Check. Check natin kung connected tayo sa ating server, which is 10.3. Check natin, ping 10.3. Yes. Connected by simply typing the ping, then the IP address. Then, check natin kung connected tayo kay client, desktop client, si 4. Check kung connected. Magre-reply kaya. And then, this one. Yes, connected. Sinet up ko pa kasi yung number niya kanina. Connected tayo. Then the last, can we ping our own IP address, which is 5? Yes. If not, there's a problem with your computer. So, done. We configure our CSS infrastructure, setting up computer networks. And then, malapit na yan sa assessment. No? Kung magpapa-assess kayo for COC2, yan na yon. We're done with the configuration of our setting up computer networks. Clear? Do you have any question? Ang dali lang, no? Medyo susunod na natin sa third quarter or sa second semester ng senior high yung setting up computer server. So, before we end this one, siyempre, let's have a quiz. Quiz time. Okay, all you have to do is just to type your answer on the comment box, on the comment section. Okay, the first question. What does SSID acronym stands for? Ayan, may hint. Server Set Identified. Identified. So, what do you think the SSID stands for? Ayan. Ano kaya? Ang sagot natin ay the answer is Service Set Identifier. Yan yung sinabi natin kanina. Hindi na siya ngayon SSID, is a wireless network name na. Okay? Next question. What is the default IP address of the router? Yan, yung device natin na ginamit. Si DLIP. Anong default IP address natin? The answer is 192.168.1.1. Yun yung default. Kapag bago yung ating device or ni-reset natin, babalik siya sa default IP address. Yan yung ating default IP address. Okay. So, last question. Thank you, Sir Win. Tama ang iyong sagot. Our last question. True or false? Ayan. We can use all the ports in the patch panel even without cable connected at the back. Is that true or false? Ayan. Tama ang sagot ni Sem, ni Mariela. Maraming salamat. Ano sa tingin nyo? Magagamit ba natin lahat ng port sa patch panel kahit walang cable na nakakonect sa likod niya? Yung tineterminate natin nung last time? The answer is siyempre, it's false. Dapat may cable na nakakonect sa likod. Hindi natin magagamit lahat ng port sa patch panel dahil walang cable na connected. Pero doon sa switch, magagamit natin yun lahat. Kasi bakit? Ang patch panel natin naka-wall mount. Kailangan natin i-configure
or iset yung mga cable sa likod niya para magamit natin yung mga ports. Yan. So, with that, thank you. Huwag kayong aalis because susunod na sa akin si Tutor Wax sa ating subject na Entrepreneurship. Yan. Maraming salamat. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good morning, senior high school learners. It's Business Friday. Welcome to ETULay online tutorial. Today is the last day of our module activity in entrepreneurship, and most probably, ang lahat ng entrep student natin ay excited na to know the progress of our business. In our school, Edukasyong Senior High School, we had this business pitching activity in the afternoon, and we are happy that kahit pandemic, ang ating mga student entrepreneur ay nagsusumikap na kumita para makatulong na rin sa kanilang pag-aaral at sa kanilang pamilya. Good morning sa aming butihing SDS at ASDS Madam Leilani Cunanan at Dr. Marlene Minimo, ganoon din sa aming school head Sir Samson Bukiron at sa lahat ng faculty ng Edukasyong Senior High School at sa buong division ng Olongapo City. At sa ating mga learners and teachers from Luzon, Visayas at Mindanao, magandang umaga po sa inyong lahat. This is your business mentor from SDO Olongapo City, Tutor Wax, na nagsasabing, huwag natin gawing komplikado ang pagkatuto. Gamit ang hashtag ETULay ang entrep, ETULay mo. Okay, so let's proceed with the last lesson sa ating pong module sa subject na entrepreneurship. Okay? So, I know na ang lahat po sa ating mga students sa ngayon ay nagpe-prepare ng kanilang mga financial statement. At yan po ang ating magiging highlight for today. Okay, so to start with, let's have a review muna po, no? Okay, so for you to know, ang ating pong gagamiting self-learning materials ay from SDO Olongapo City. And if you have the copy of this module, which I believe naman po kasi may mga teachers po na nag-ask po sa akin ng copy of this reference, so, samahan niyo po ako na tulungan natin ang ating mga entrepreneur students para sagutan ang kanilang module
5, week 8 ng quarter 2 ng subject na entrepreneurship. Okay, so let's take a review muna po kasi nung last Friday, ating pong tinalakay ang patungkol po sa iba't ibang uri ng accounts. Okay, so to understand the different types of accounts, no, meron po tayong 5 klase. So ano-ano po ba mga yon? Una, ito yung tinatawag na assets. Okay, ito yung cash and resources. Example po natin dyan ay yung mga accounts, inventory po natin, no? Accounts receivable at saka po yung ating inventory. And then yung pangalawa po, yung tinatawag nating liabilities. Siyempre kapag meron po tayong negosyo, meron po tayong mga liabilities. So ano po ba yung liabilities na yan? Yan po ang ating obligations and debts owned by the business. So ano po yung mga halimbawa po niyan? Yung ating accounts payable at ating pong mga loans o mga hiniram po natin, it's either sa bangko o kaya sa ating mga kamag-anak na mayroong kapital na pwedeng ipahiram sa atin. Okay? We also have yung third type, yung tinatawag na revenue or income. So ano po yon? Yung money earned by the business. Yung po yung mga kinita po natin na pera mula po doon sa ating mga pinagbentahan. Okay? So, ang mga estudyante po natin, no, mula po nung week 6 ng ating pong entrep, no, week 5, 6, and 7, ay talaga namang nagsumikap na maibenta ang kanilang mga produkto na ginawa po nila, no, sa kanila pong mga sariling idea. Okay? Then, yung pang-apat na uri ng accounts ay yung tinatawag na expenses or expenditure. So, ano naman po yon? Ito po yung cash flow out from the business to pay for some item. So example po natin yung mga ibinibigay po natin na pasahod sa ating mga empleyado, yung mga binabayaran po natin mga utilities na na-identify po natin sa ating pong mga business. Okay? Then yung panglima ay yung tinatawag na equity. So ano naman po yung equity? That is the value remaining after liabilities subtracted from assets. Okay? Ang example po natin yan yung ating stocks, yung ating mga retained earnings. Okay, now, last time diniscuss din po natin yung dalawang uri ng method ng pagbo-bookkeeping. Kasi nung last time, no, ang task po natin is to bookkeep all the transaction of our business. And we have two methods, yung po tinatawag na single entry bookkeeping at yung double entry bookkeeping. So ano po yung naging pagkakaiba niya, no? With the single entry bookkeeping, syempre, no, you enter each transaction only one. So if a customer pays you a sum, you enter that sum in your asset column only. So doon lang po sa asset nilalagay. And then with the double entry naman, with the bookkeeping, this is a recording of 2 entries for each transaction, which is a debit or yung DR and a credit or yung CR. Okay? So, credit debits are recorded as journal entries in the ledger. So the debit is usually recorded saan? Okay, saan? May makakasagot po ba sa nilalagay yung ating pong debit? So usually, entrepreneur students, yung po ay nilalagay sa kaliwa. And then yung credit naman ay nilalagay po natin sa kanan. Okay, so yan po yung ating napag-aralan last time. Now, today's topic, no, the highlight of our topic for today, which is the last part, no, of our module, is to identify where there is a profit or loss for a business. So ano po yung ipe-prepare po natin with this at later sasagutan po natin yung ating activity, okay? Sa part 1, i-discuss po natin yung tinatawag na profit and loss statement, okay? O P&L, or yung tinatawag nating income statement, okay? And then the next one is yung balance sheet. At yung pangatlo naman yung tinatawag nating cash flow. Okay? So dito po iikot ang ating pong lesson activity for today. So sa ating pong mga learners, no, ihanda po natin ang ating mga yellow pad at ballpen, no? Kasi mamaya sasagutan na po natin ang ating mga activity. Okay? So muli magandang umaga po sa ating mga viewers. So I hope na nakatutok po tayo ngayon para bigyan po nating sagot ang ating pong mga katanungan with the different types of financial statement na ating pong kinakailangan i-accomplish at the end of this semester. Okay, so let's proceed. Let's understand now
kung ano ibig sabihin ng profit and loss statement. Okay? So, sa ating pong nakikita sa screen, no? Profit and loss statement. Okay? Ano po ba yung formula na ginagamit natin with this? Okay? So, the profit and loss statement, so the basic equation for a profit and loss statement is the revenues minus the expenses is equal to profit. Okay? So, yung ating pong mga kinikita, okay, isusubtract po natin saan? Sa ating mga expenses. Okay? At ang matitira po dyan, yan na po ang ating kita or profit. Okay, now, the P&L statement is one of the 3 financial statements every company issues quarterly and annually. So, piniprepare po natin ito quarterly and annually along with what? Okay, along with the balance sheet and the cash flow statement. Okay, so it is often the most popular and common financial statement in business plan as it quickly shows how much profit or loss was generated by a business. Okay, so doon po sa ating first quarter, pinagawa po tayo ng ating mga guro, ng ating mga business plan. Okay, and out of that business plan, no, naka-include po doon sa section ng business plan yung tinatawag po ng profit and loss statement. Okay? So, tandaan po natin ang mga bagay na yan. Ulitin po natin, ano ang formula? Okay, may makakasagot po ba sa ating mga viewers? Okay, tingnan po natin. Ano ang formula? Revenues minus expenses is equal to profit. Tama. So, yan po ang formula ng profit and loss statement. Okay, now, continue. So, this is an example of an income statement, no? Yung ating pong profit and loss statement. So, nagbigay po tayo dito ng mga data, okay? Yung mga numbers po natin. And this is just an example, okay? So, sa paggawa po natin, don't forget yung ating pong header. Okay? So, ito po yung header po natin sa taas. So, ang given example po natin dito is the Buho INC. And this is the income statement as of 31 October 2020. So, ano po yung nilalagay natin dyan? Una, yung revenue and gains. Okay? For example, sa revenue and gains po natin, meron po tayong sales revenues, no? Ating pong kinita sa ating mga pinagbentahan. So, for example, ang numbers po natin dyan is 250,000. Okay. Now, another item, meron po tayong interest revenues. So, magkano po yun? 10,500. And gain on sales of assets, meron po tayong 2,500. Now, kailangan po nating i-compute ang total revenue and gain. So, anong gagawin po natin? I-add lang po natin itong tatlong item. 250,000 plus 10,500 plus 2,500 is equal to 260,000. Okay po. So, kung gagamitan po natin ng calculator, yan po ang lalabas. Pero kung magaling ka sa math, no? Of course, no? Kaya mo nang makita kung ano ang sagot. Okay, now. Pangalawa, is yung tinatawag na expenses and losses. Okay? So, ang sample po natin dito is cost of goods sold, which is 25,250. Commission expense, which is 3,000. Okay? Office supplies expense, which is 2,125. And office equipment expense, which is 10,245. And interest expense, which is 2,657. Okay, now, anong gagawin uli natin? Kailangan po nating i-add ang mga ito. Okay? Yung 5 item na ito ay ating i-add at ang magiging total po ng ating total expenses and losses is 43,277. Okay? Nasusundan nyo pa po ba ako? Okay, now, mula po doon sa total revenues and gains po natin, kasi tandaan po natin, no, ang formula po natin ay revenues minus expenses is equal to profit. So, ang gagawin natin,
isusubtract po natin ang revenue na 260,000 to expenses which is 43,277. Okay, ano ang sagot? Ano sagot? Okay, ang sagot po natin ay 219,723. Okay? Again, ano po ang ating gagawin sa profit and loss or income statement? Ating isusubtract ang revenue minus expenses is equal to profit. Okay, nakuha na po ba natin? So mamaya, sasagutan po natin ang ating activity. Next. Okay? Ang next na activity na gagawin po natin, yung tinatawag na balance sheet. Okay. Ano naman kaya ang formula ng balance sheet statement po natin? Okay, may makakasagot po ba? Okay? So, ang formula ng balance sheet ay assets. Okay? Assets is equal to liabilities plus equity. Okay? So, dahil balance po yan, dapat nakabalanse po ang ating mga numero. Okay? So, ano po ba yung balance sheet? Okay? A balance sheet is the financial statement of a company which includes, okay, ano po yung mga nilalaman po niya? Assets, okay, liabilities, equity capital, at total debts. Okay? So, yan po yung nilalaman ng ating balance sheet. It is one of the three fundamental financial statements and is key to both financial modeling and accounting. So it displays the company's total assets and how these assets are financed through either debt or equity. Now, it can also be referred to as a statement of net worth or a statement of financial position. So ito po yung magsasabi sa atin, ano ba ang standing, no? Ano ba ang position ng ating financial, no, with the business? So kailangan po natin malaman, no, kung ano po yung position po natin, kung kaya pa ba natin na gumastos sa pangangailangan ng ating mga negosyo. Okay? Now, sa sample activity po natin with this, okay, again, no, so this is a balance sheet from Buho Inc. as of October 31, 2020. Okay. So again, ano po yung ating kukuhanin? Yung asset at ang ating mga liabilities. Okay? So from the given example, meron tayong current assets. Okay? Ang nilagay po natin dyan ay 1 million, oh my God, 1,701,701,895. Okay? Then with accounts receivable naman, okay? So ano yung ating account receivable? So we have 578,000. And with the inventory, no, we have 1,850,000. So i-compute po natin siya, i-add po natin siya, no? Magkano ang ating makukuha? Ang makukuha po natin with this ay 4,129. Okay, so yan, 4,129,895. Okay, so yan po yung asset natin sa balance sheet. Sa liabilities naman, no, ito po yung ating given. No, accounts payable, of course, meron tayong 1,898,890. Bank overdraft, meron tayong 15,000. Sa credit card debt, meron tayong 600,000. At tax liability na 1,564,895. Now, i-compute po uli natin yan. No? I-add po natin. Magkano ang magiging total current liabilities natin with this? Magkano kaya? Okay? So, ang sagot, kung ang sagot po ninyo ay 4,078,785, tama po kayo. Now, paano ito magiging balance? No? So, i-minus po natin ang asset with the liabilities. At ang ating pong makukuha na magiging total equity ay 551,110. Okay? Kaya kung ating pong i-add
ang 4,078,785 plus 51,110, magkano ang makukuha natin? Okay? Ang total liabilities and equity po natin ay 4,129,895. So balance po ba siya? Yes. So magkaparehas po sila sa total asset. Okay, so yan po ang ating balance sheet. Now, pangatlo na activity na ating sasagutan ay yung tinatawag na cash flow statement. Okay? So ano po ba yung cash flow statement na yan? Okay? The statement of cash flow or the cash flow statement is a financial statement that summarizes the amount of cash and cash equivalents entering and leaving a company. So the cash flow statement measures how well a company manages its cash position, meaning how well the company generates cash to pay its debts, obligations, and fund its operating expenses. It complements the balance sheet and income statement na ginawa natin kanina and is a mandatory part of a company's financial report. So, importante po, no, sa isang negosyo na magkaroon po tayo ng tinatawag na cash flow statement. And this is mandatory. Okay. Now, ano po yung mga structure ng ating cash flow statement or CFS? Una, ito po yung cash from operating activities, cash from investing activities, cash from financing activities, at disclosure of non-cash activities. So yan po ang ating makikita with our cash flow statements. Now, let's have an example. Okay, for our example, again, so this is from Buho INC, no, as of 31 December 2020. So ano po ating kukuhanin? Cash flow from operations, ang ating pong given net earnings, 5,450,000. Additional to cash, which is the depreciations, meron tayong 65,000. Decrease in accounting receivables, no, decrease in accounting receivables, which is 45,450. Then increase, no, increase in account payable na 37,540 at increase in tax payable na 45,500. Now, isusubtract po natin siya from cash. Okay? Increase in inventory, okay? Ang net cash from operation ay negative 42,500. So, ano pong gagawin natin? Okay? Pagsasamahin po natin yung cash flow from operation at ang ating isinubtract from cash, which is the increase in inventory. Magkano pong ating makukuha from that? Okay? Ang total po niya ay 5,600,990. Okay, now, sa equipment naman, kung bumili po tayo ng ating mga equipment, okay, ang ating pong sample dito is 1,750,945. Okay, and then meron po tayong notes payable sa cash flow from financing, which is 100,965. So, magkano po ang ating makukuha? Okay, from 5,690 at 1,750,945. So, ang ating cash flow from fiscal year ended 31 December 2020 ay 3,951,010. Okay, so yan po ang paggawa ng ating cash flow statement. Okay, now, okay, so sa ating pong magiging activity, okay, let me share again another slide. Okay, another presentation sa ating pong activity. Okay, wait lang po. Okay. Nawala. Let me share to you. Okay. Yung activity po na sasagutan natin with week 8. Okay. Share po natin. Okay, so yan po yung ating activity for week 8. Sasagutan po natin yung ating balance sheet. Okay? So using the following scenario, to fill out the balance statement worksheet, complete the balance worksheet with the information from the table below. Okay? So yan po yung ating mga
ilalagay, no, sa ating pong activity, complete the table. So meron tayo dito asset, okay, meron tayong liabilities, okay, and then meron tayong tangible asset, long-term liabilities, total tangible asset, total long-term liabilities, investment asset, total investment, hanggang sa makuha po natin ang kabuuan ng ating balance sheet. Okay, now, dito po sa ating table, ang sabi po dito, okay, sagutan po natin, you have 12,250 in your checking account. No? So, ano pong gagawin natin? Saan po natin ilalagay siya? Okay? So, ilalagay po natin siya dito sa checking account. Okay, add text. Okay, checking account. So, magkano po siya? That is 12,250. Okay. So, madali lang po siya, no? Tingnan nyo lang po yung mga keywords. So, checking account daw. So, ilalagay po natin sa checking account. Okay, ang halaga ng pera. Then, you have 12,750 in your revolving savings account. Okay? So, sa revolving savings naman daw po, saan po natin ilalagay yon? Sa revolving. Okay? Ilalagay po natin siya sa dito po sa taas. Okay? Ito pong savings account. Lagay natin sa dito sa taas. Savings account, which is 12,750. Okay, nasa na yun? Oh, sorry. Savings account. Okay, hirap magsulat. 12,750. Okay? So, tandaan lang po natin yung mga keywords. No? Pangatlo, you purchased a computer last summer and it is valued at 1,500. So, hanapin natin yung computer. Saan nakalagay? So, tangible asset po ba yung computer? Okay, yes. So, dito po natin ilalagay sa computer yung halaga ng, magkano po yon? 1,500. Okay, 1,500. Okay? So, yan po yung item na lalagyan po natin ng 1,500. Next table. You receive a graduation gift of a watch and it is valued at 23,300. Okay. So, dahil po ito ay jewelry, isa po natin siya ilalagay. Okay, ilalagay po natin siya sa jewelry. Okay, nasa yung jewelry natin? Okay, nandito ang ating jewelry. Okay, magkano po siya? Ang halaga po niya ay 23,300. Okay, so dyan po natin ilalagay. Next table. You purchase new furniture for your apartment and it is valued 15,000. Okay, so ano daw po yon? Furniture. O, hanapin natin yung furniture. Okay, so sa furniture po natin, ang ilalagay po natin ay 15,000. Okay, hanapin natin yung furniture. Okay. Furnitures. Okay, 15,000. Okay, yan po ating furnitures. The next, your car is value, meron pa pala dito, but you still owe 4,000. Okay, but you still owe 4,000. So, saan po natin ilalagay yung 4,000? Okay, ilalagay natin sa furniture loan. Okay, ito yung furniture loan natin. Furniture loan. Magkano siya? Ang halaga po niya ay 4,000. Okay, yan ang furniture loan natin. Next, your car is valued at 5,000. But you still owe 1,550. O saan natin ilalagay yon? Hanapin natin yung car. So ano ba yung car? It's automobile o automobile. Okay? Ilagay po natin dito. Magkano yung halaga po niya? It's 5,000. Okay, so dyan yung automobile. But you still owe 1,550. Okay, so ilagay natin siya sa long-term liabilities, which is automobile loan o automobile loan, which is 1,550. Okay. Now, next. You owe 3,000 on a credit card. O, hanapin natin yung credit card. Okay? So, ang credit card po natin nasa taas. Dito sa liabilities. So, ilalagay natin ay 3,000 pesos. Okay, so yan po yun. Next. You have put 1,700 into sunlight insurance. Okay, so bumili tayo ng insurance, that is a tangible asset. So sunlight insurance, hanapin natin yung item. And that is
Magkano po yon? 1,700. Diyan po natin ilalagay. Next, you participate in your employer's 401k program. You have saved 5,090. So, hanapin natin yung item na 401k. Okay? So, saan po yung makikita? Nandito sa baba ng sunlight. Okay, magkano daw po yon? It's 5,090. Okay, lagay natin. 5,000. Oh, wala, ayaw sumulat. 5,090. Okay. So, yan po yung ating paglalagyan. Next, you need a root canal procedure at your dentist office. O, nagpa-root canal ka daw sa dentista. So, saan natin ilalagay yon? Okay? You owe 4,100. Okay, saan natin ilalagay yon? Ilalagay natin siya sa medical debt. Kasi dentista. So, medical debt. Dito ay, magkano to? Ang halaga po niya ay 4,100. Okay, so malapit na tayo makumpleto. You just cash your income tax refund of 1,090. Okay, 1,090. Saan natin ilalagay yung 1,090 natin? Okay. So, 1,090. Ano tayo? The income tax refund. So, saan po natin siya ilalagay yung income tax? Okay? Alam niyo po ba sagot? So, ito ilalagay po natin dito sa cash natin. Okay? Kasi tax refund po siya. So, 1,090. Okay? Then you purchase a flat screen TV. Okay, so TV daw. Television, hanap natin television. Magkano po siya? It's 5,000. Next, you have 7,055 in cash. So, meron ka na namang pera. No? 55,000 in cash daw. 7,055. So, ilagay po natin sa cash. Okay? Plus 7,055. Okay? Next, you have a student loan balance of 200,000. So, hanapin natin dito yung student loan, dito sa liabilities. Okay, dito, student loan. So, that is, magkano po siya? 200,000. Zero. Kulang zero. Okay. Tama ba? 200,000. Okay. Then, you purchase a condo for 60,000. Wow, 60,000 para sa condo. Saan natin ilalagay siya? Lagay natin siya sa home mortgage. Okay? Yung 60,000 natin, ilalagay natin sa home mortgage. Tama ba? Okay? And then we have, and you owe 145,000. So home mortgage po natin, nasaan na ba siya? So home mortgage natin, so that is 145,000. Okay? And then, you and your best friend move into your new condo, they pay you 43,250. O saan natin ilalagay 43,250 na yan? Okay? Palagay nyo, saan nyo ilalagay? Okay. So, yun, your best friend, okay, condo. So, dito pa rin sa home. Okay, sa home natin. So, dito kanina yung, tama ba home ba to? Okay, home. Sa home natin, ang ilalagay po natin ay 60,000. Okay, 60,000 dito. Okay. And then mortgage na 145,000. Okay na. Okay, so meron na tayong lahat na item. Nailagay na po natin lahat. So, anong gagawin po natin? I-add lang po natin itong assets. Okay, so total monetary asset. I-add din po natin itong total tangible asset. I-add po natin yung total investment asset at total asset. Ganun din po ang sa total short-term liabilities, total long-term liabilities, at total liabilities. So, compute na po natin lahat sila.
So may calculator po kayo, ang ating total monetary asset ay 33,505. Ang atin naman pong total short-term liabilities, kung i-add po natin itong dalawa, ay 7,100. Okay? At kung i-add naman po natin itong tangible assets po natin, ang magiging amount po niyan ay 109,800. Okay? At ang ating total long-term liabilities, kung i-add po natin siya ay 350,500. So, i-add po natin lahat ang liabilities. Ang total po niya ay 357,600. Okay, now, total investment asset naman po, ang total niya ay 109,800. Total asset is 150,095. Okay, so ang asset po natin ay nagkakahalaga ng 150,095. Ang liabilities naman po natin ay, okay, ang liabilities ay 357,600. So, anong gagawin po natin? Isusubtract po natin sila. Ang magiging net worth mo ay, magkano? 207,505. So, negative po siya. Okay? So, kung yan po ang naging kasagutan po ninyo sa ating naging activity with balance sheet, okay? So, tama po kayo. Okay? May oras pa po ba tayo? Okay, overtime na po tayo. Anyways, so sa mga other pages po ng ating activity sa module, no, gagawin po natin doon yung ating pong cash flow statement at saka income statement. At since wala na po tayong oras, so I hope na ito pong activity na ginawa po natin ay nakatulong sa inyo. And hopefully, na masagutan po natin lahat ang ating activity. So, lamang po for today. Tapos na po ang ating first semester. So, we hope na makita po namin pa rin kayo sa susunod na semester ng ating pong ETULay. So, ganun lang po. Maraming po salamat. Paalam po sa inyo lahat. Maraming po Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!